CJ. Here. Okay, walking na lang kami guys. Yan. With CJ. Hold it. Decided to just walk. Wait, where's Ganda ng panahon guys. Yan. Papunta ang H&R Block. Ito na yung sabi kong alas 4. Alas 4 yung pinapabalik ako para computing yung aking tax. where's your appointment? Not be just be steady like that. Okay? The wind. Yeah, like that. Good. Here. Like this, maybe like this. You hold it. Oh, like that. You hold it. Alright. Yeah. Ito yung aming kalye dito. Okay. Straight. Ito yung mga ganitong back alley. Yan, mga back alley yan. So, CJ, wait for me. Makakita sa ating Pilipino ano. Ayan, nagba-vlog na naman si Ariel. Kanya-kanyang trip. Right, CJ? Yeah. Yeah. So, pedestrian. So, we can just wait here. Good. Wait, okay, keep it at home, baby. Yan, malapit na kami. So, okay, ito na yung H&R Block. Yan, mga 30 minutes lang paglabas ko dito. Alam na kung magkano yung owing. Okay, we're open, they're open. Okay, H&R Block. Here. Okay. Ito na yung mga ano ko guys. Ito na. Yung mga waiting na lang ako natawagan yung aking pangalan. Pero nakita na niya ako guys. Ayan. So maya malalaman natin kung magkano na naman mangyayari. Owing na naman ako. And guys, right? So yung kinita ko pala ng 2022 guys ay umabot ng mahigit 75,000.
Pero mas malaki pa rin yung 2021 ko dahil yung chinek niya, review niya, yung kinita ko pala ng 2021 ay umabot ng 84, mahigit 84,000 mahigit. Yan. So ulitin ko, yung ina-expect ko na magbabayad na naman ako, owing na naman ako ng kinita ko noong 2022, na-expect ko to 3,000 to 4,000 ay good news dahil owing lang ako ng mahigit 500, almost 600. And bad news dahil wala tayong refund, pero mas masaya pa rin ako dahil hindi ako nag-owing ng napakalaki na ina-expect ko na 3,000 to 4,000 dollars. Kaya yun, nandito na kami sa bahay, not bad. And pipick upin ko na lang sa Friday yung envelope, andun lahat yung mga computation, tapos babayaran ko yung accountant na almost $180. So yun yung bayad. Yung bayad kasi depende kung ilang peraso yung T4, ilan yung kukumputin niya. Kaya yun guys, thanks pa rin na yun lang yung aking owing, almost 600 lang. So ay salamat. So okay na yun. Hindi naging tulad nung 2021 kong pa-compute na earnings na nag-owing ako ng almost $7,000. So ngayon nag-owing lang ako ng almost $600. So ang laki ng diferensya. So ito, tinanong ko na rin siya. So next year possible na maka-refund ako naman ang hatak ng pera. Possible na maka-refund ako ng mga 3,000 yan, 3,000 to 4,000. So sana maging okay na. Pero dahil may owing pa ako, balance dun sa almost may balance pa ako dun sa sinasabi kong almost 7,000 grand na 7,000 na almost 7,000 na owing, may balance pa ako mga 1,400, 1,400 plus yung owing ko this year. Ngayong huling pa-compute ko na almost 600. So 1,400 plus 600 balik na naman sa $2,000 yung owing ko. So not bad na rin yun para sa ina-expect ko na 3,000 to 4,000. So yun lang muna guys. Thanks for watching ulit. Ito na yung continuation yung kaninang in-upload ko, yung content ko kanina. At natapos na yung pa-compute ko ng ng aking tax at hindi tayo lumampas sa due date dahil yung due date kasi ng tax filing is until April 30 lang, at pag hindi tayo nag-file ng tax dito may penalty or may violation. Hindi ako sure kung ano man yun. Ayan. Kaya kailangan yearly, every year mag-file tayo ng tax, wag natin pababayaan. Napaka-importante yan dito sa Canada. Okay guys, thanks for watching ulit. Say hello to Philippine CJ. What is don't be shy. What you say? Hello Philippines. Okay, let's go.